Para makaramdam ng ano. Ay, hello mga Lodi. Yan, ito nga pala si Tawe. Na taga-Hala-Hala Rizal. Siyempre, my place. Hala-Hala Rizal. Yan, shoutout ka muna sa mga taga-Looban. Sa insiders. Sa mga insiders club. Tsaka sa mga taga-Mapakala. Kay Pablo. Kay Fireman. Sa mga Fireman ng Hala-Hala Rizal. At siyempre kay Ulyok. Ulyok ng Dunggot. Siya po si Ulyok ang number 1 ng Dunggot. Wala po ibang nakakalam. So si Ulyok ay number 1. Siyempre, ang Spanish Sardines ni Paring Jomar. Yun. Si Sulyap Kelsey pre. Wala pang higaw yan, Tawe. Hindi natin maano. Kaya, pare. Ano? Rinig mo yung pre. Nagutok ka. Yeah. Pare. Relax na kayo na. Shit. Isa pa, pare. Isa pa. One more. Shit. Nagaganyan ka ba na ano mo? Ipasa mo sa akin. Nagmamasa sa'yo? Papaano ko kay Ile. Yung nagmamasa sa'yo? Hindi. Ganda mo. Pato mo sa ano mo. Yan. Ito. Yan nakaganyan. Hindi ba alam kung relax mo lang. Lambot mo na yung ano mo. Lambot mo lang. Lambot. Lambot na. Shit. Nagutok ko. Lagitik talaga yan. Dito. Wala. Galing mo. Galing. At buti natutunan mo yan pre. Yan yung Ngayong ketchup. hindi na ketchup mga Lodi. Siyempre, yung ketchup hindi na. Omega baka naman. May mga sponsor ng Omega sa ano eh. Sponsor ng Omega. Yan, nakagaya na. Para makari. Ang dami kong hangin sa katawan eh. Dami nga may sa katawan nito. Ikaw. Tanggalin mo mamaya parang doon. Tamang relax lang yan mga Lodi. Relax. Relax. Diba? Relax. Relax. Yung sa ano mo, yung sa kaibigan mo ano ito. Nag-frozen na kasi. Ay, hindi niya maiganto yun. Frozen soldier nga kasi yun. Hindi niya kaya. Nakagaya na. Iyak nga yun yung nilot ni ano eh. Nakagaya na. Kasi nag-froze na nga siya. At Pero ngayon, mababago pa yun. talagang hindi niya na maganto yun. Mababago pa yun. Pag ako gumalaw ng pre. Oo, Kahit nagitik nga yan. ano nung bra, hindi na kaya nun. eh. Nagsuot. Mag ano. Nagitik yan. Pato, ay dumapa ka. Pare, itutok mo ka ito yun. Palagitin namin yan. Dapa ka ito. Nakagano. Ito muna, nakaganto ka muna. Yan. Kalito ko na. Ito wala. Shit. Nagutok ko. Galing ah. Ay, mga sinalin. Okay yan.